parang kape ko. Marcafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimuril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpa-boost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Marcafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. Mag-triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Hope. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Patch Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Doc Herbal Coffee 9-in-1, kahit anong klaseng sakit, kahit anong klaseng karamdaman, mag-Doc Herbal Coffee 9-in-1 ka na. Nagpapasalamat po ako sa Doc Herbal Coffee 9-in-1 at Doc Herbal Capsule dahil nakatulong ito sa aking arthritis na wala ang matagal ng pananakit ng aking tuhod. Thank you for the cross, Lord. Ti Diyos a kangatuan isut asuga. Iti Diyos amang ted amin akasapulak. Mensay ti Kwaresma ng kay nangigan, isagot kada tayo ni former barangay chairman iti barangay Baligat, City of Batak, Ilocos Norte, ken former area manager ti Ilocos Norte Electric Cooperative, Batak District, Engineer Rizal Castillo and family iti barangay Baligat, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos unay ti agnina. Thank you for the cross, Lord. Kaasyanak o Diyos, wen kaasyanak, tasika ti pagkamangak iti salinong dagiti payak mo. Salakniban na, aging gana, makalabasak amin na peggad. Mensay ti Kwaresma in kay nangigan, isagot kada tayo ni Honorable Felix Valencia Jr. and family, Barangay Chairman, Barangay Magnuang, City of Batak, Ilocos Norte. Thank you and God bless. Ikanak o apo, ti pakakitaan, iti kinaimbag mo. Babainak to, dagiti gumurgura kanya, ang makakita, aliniliwa, ken tinulungan na. Mensa ti Kwaresma ng kay nangigan, isagot kada tayo ni Honorable Engineer Albert Dagyo Chua and family, City Mayor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Thank you for the cross, Lord. Sikati agplano, ngem ti apo ti mangituray, kadagiti aramid mo. Mensay ti Kwaresma in kay nagan, isagot kada tayo ni former Provincial Agriculturist, Mrs. Norma Lagmay and family, iti syudad ti Batak. Diyos unay ti agnina. I come before you today. Imawagak iti apo, ket sinungbatan na, inispal na kadagiti apagbutbut nga. Mensay ti Kwaresma ng kay nangigan, ket ipaay kada tayo, dagiti barangay officials iti barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Babaen ti panaydaolo ni Honorable Romeo T. Bagawisan. Thank you and God bless. For all you've given to me. Linak, inati umili, naayat kinapudno nga agserbi. Dayta ni Lina Garalde, ibotos para konsehal iti Ili ti Burgos. Kandidato para konsehal ti Siyudad ti Batak, Rizal Pagtama Castillo, mangipaay ti naranyag a serbisyo na teneben iti panagserbi. Gaputa namin talo a termino a barangay Kagawad, namin duang a termino iti kinakapitan. Iti sa nga pulo ket siya matawen nga inna pa nagserbi. Nagserbi pa nga INEC Area Manager iti Siyudad ti Batak, kastameten nga INEC Area Supervisor. Numero 4 ti baluta, intay butusan para konsehal ti Siyudad ti Batak, Rizal Pagtama Castillo.
Dahito nga oras, ketidandanon ka na kayo ti M. Luwelier kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwelier na. M. Luwelier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Gising! Oras na para sa isang bagong araw. Sino ba naman ang hindi gaganda ang umaga kung meron ng kape na pampagana? Enjoy Coffee! Pampagana kay Mister o kay Mrs. Ito ang Enjoy Coffee. Sa oras na kailangan, isang timpla mo lang. Habang hinihigop at nag-uusap, unti-unti ay sumisiklab ang init ng pagmamahalan. Kaya mga Mister, mga Mrs., mag-Enjoy Coffee na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good morning. Bar Glue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumi ng tiyak pero di masakit sa kamay. Dumi man siya. Hello, Right Bar Glue. Isang lang yan. As tested ang cotton and polycotton sa mantiyak, malupit sa kamay mo, mabait. Try Bar Glue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Joey, bis na bis ka. Dad, bibisita ako sa crush ko. First time. Kinakabahan nga ako eh. Halika nga dito, tuturuan ka ng eksperto. Kape muna tayo. Dapat, relax ka lang Joey. Natural lang ang kilos. Hindi nagpapasiklab at nagpupumilit. Parang itong inumin natin, Mark Cafe. Natural lang. Parang lasa niya. Sige nga Dad, masubukan nga. Oh, bibisita ka na? Hindi Dad, magma-Mark Cafe na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Di mabasa ket naa daw iti libro dagiti Salmo kunana. Nagasat dagiti agbuteng ken iti apo. When nagasat dagiti agbyag kas mayan nurot iti pagayatan na. Mensay ti Kwaresma isagot kada tayo ni Mr. Blumar Durst and family iti siyudad ti Bata. Diyos unay ti Agdina. Of the goodness of God. Oh Lord, you've said. Agtalniad ka na pudno. Ket pakawanan to ti Diyos ti basol mo, agbuting ka iti apo, ket awan to ti dakes, ama pasamak mo. Mensay ti Kwaresma nga ingkay nangigan, isagot kada kayo, ti Imac Construction. Ti Imac Construction ket ijaya na ti plant preparation, kada iti anyaman na pasdek nga ingkay patakderen, ken agkontrata pay iti anyaman na proyekto, ken ipaidapay iti supervision, kada gitoy a proyekto. Ti Imac Construction ket masarakan iti Barangay 8 San Agustin, Paway, Ilocos Norte. Tiradong informasyon, ag-text when no tumawag, iti cellphone number 0917-153-0013. Imac Construction, Engineer Elmer Macalma, Owner Manager. Diyos unay ti Agdina. Thank you for the cross, Lord. Ikararag ko, a bendisyon ang nakakumati apo, manipod syon, makitam kuma, anarang ay, ti Jerusalem, iti amin ngaldaw, iti biyag mo. Mensay ti Kwaresma ng ingkay nangigan, isagot kada tayo, ni Honorable Federico Ray Ventura and Family, Barangay Chairman, Barangay Daridiw, City of Batac, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agdina. Thank you for this love. Thank you for the cross, Lord. Ikan tayo ti pagdaydayaw iti apo, da kaya mapagtalkan at tao na, dagiti nyo dagiti inaramid tinasantuan, ken agyaman kayo ken kuana.
Mensahe ti Quaresma in kay nangigan, isagot kada tayo. The Engineer Luciano Domingo Jr., Staff and Employee, Provincial Engineers Office, Province of Ilocos Norte. Diyos unay ti agninan. Idaydayaw mo ti Apo, o kararwak, amin na dakanyak, idaydayaw yo, tinasantuan, anagan na. Mensahe ti Quaresma in kay nangigan, isagot kada tayo, dagiti sumaganad. Mr. Willie Jake Sibat, OIC Education Office, Province of Ilocos Norte, and Dingras, Ilocos Norte. And Miss Lisette Bitangcor Atuan and Family, Peso Manager, Province of Ilocos Norte, and Lawag City. Thank you and God bless. Jonathan Uwasan Toralba, Committee on Agriculture ken Senior Citizen. Mangisaksakit ken mangkitkita, ipagsayaatan di kiti manlalon ken mangalap. Boses te bagatan, agserservin manipud daya ingganat amyanan. Agri ka dito kay Jonathan Uwasan Toralba, numero 7 di Balota, Intun Mayo 12, ditay to liplipatan ngay putos, dito'y segundo distrito. Jonathan Uwasan Toralba, para bukal! At tuyen kailian, ti anak ken kapsatyo, James Paul Goro Castro na Lukta, ti paisubli, a para bukal, ti segundo distrito, numero 4 iti Balota, ibutos. Wen gagayem ken kakabsat, isudayta ni James Paul Goro Castro na Lukta, umay agot undoy tinananay a suportayo, ket tanapateg abutos yu, di yu kumaipaida. Inton Mayo 12, James Paul Goro Castro na Lukta, isublitay kumaisuna a para bukal, ti segundo distrito. Number 4, iti Balota, James Paul Goro Castro na Lukta, iti to amin, ibutos. Di tayo tuliplipatan na butusan, Blue Martyrs para konsehal. Ken Blue Martyrs, namnamain yun to, itinapudno a pinagserbi. Blue Martyrs, numero 11 ti Balota, kinapudno iti pagrukuda. Ibutos tayo ni Blue Martyrs sa para konsehal, siyudad iti Batak. Blue Martyrs, di tayo mapagtagyang, ibutos para konsehal. Blue Martyrs para konsehal. Dagayem madato'y manentay tao nga mapagdalkan. Gagayem ken kakapsat at tuy manentay sa laklib ken kalasagi ti babay. Kishel galakgat pungtilan, ilayon tayo manen. Para konsehal iti siyudad ti Batak, numero 16 ti Balota. Sangsang kami sa tayo manen, para kini Kishel galakgat pungtilan. Itultuloy na nata iti pinagserbi na katatayo. Kishel galakgat pungtilan, numero 16 ti Balota. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 14 minutos kalpasan ti oras ti alauna. Padanan yun ti pakabuklan ti programa tayo. Baro Arimat Music Festival. Baro Arima! At tuyan ti programa ng may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawaldaw. Baro Arima! Maawis kayo nga rod nga dingeg. Baro Arima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Baro Arima! Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kailupuan. Baro Arima! Mangmangigan. Limpelay ng RPN, DZRL Radio Ronda, Batak, Ilocos Norte. Baro Arima! Namay, tultul
Pero na imbag nga malem tayo amin na sa ngapada, sumangbayan ka na kayo di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Itilaeng the first and famous radio station in the north, RPN Digital Radio Ronda Batak Pakangigan. Kadagiti agkakapintas nga sunsunata. Dito ikilukuan ng naroon digiti kankanta digiti The Mega Mix Singers. Ben papagayam kadwenda kang ganati oras di alas 2. At ito tayo pala agserbi di biyang ti Master Control ni Engineer Chief Technician tayo. Ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Kasama tayo ni ti anagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Kamlaon na kayo iti na imbag nga malami na sa pada na imbag nga oras. Dagiti adda iti balaso itaaw. Kadagiti kayat nati kumablaaw. Ag text ka lang ti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Beno papagayam hantero din na bye-bye again. Ato yan ti panglukat tayong sonata. Ti daytoy malem iti Martes Santo.
dita, ag subsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Warimot. Okay, alaman kagayam karabsat data ti Sonata Puluan sa Dinno Itan. Okay, kablaaman tayman. Okay, ni Ma'am Fi Aquino, Guibuya. Okay, good afternoon ken ni Malangot Alia Florenda. Sino po itong nagsalita si Haan? Ito ang iso na ma'am. Okay, Mr. Ronald Idol Domingo po. Kuna ni Kasin Julie. Hello Kasin Julie. Ana, kumusta ka? Dita Hong Kong, Kasin. Ana, kumusta weather condition dita? Kumusta dita Hong Kong? Dito ikat apo, perme. Perme ti pudot na dito itata, perme. Arig na datay lingat pa'y aming nga silang kada kilikili. Okay, ang arod, sa palimang pa'y nga sonata, isagot ko kada kayo papagayam, agibasak tumadamdama kaligiti pangablawyo. Baru Warimot. Agarapap ka, di ka agsardaya, agarapap ka. Taday tuy lang ti awan, bayat na niya ti among dumatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan adakes ti umapal ken ni karuba. Nukanayon nga da baru ako tsena. Aramiden ti pamuspusan amadunod bumet. Inka kalkali kaguman. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday tuy laing ti awan, bayat na niya ti among lumatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan adakes ti umapal padang matao. Pagbalinem ket di daytoy nga inspirasyon mo. Agararakay ti Diyos apo, itanat na imbaga sa lunat mo. Tapnuin ka maragpat, arapaap mo. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday tuy lang ti awan, bayad na niya ti among lumatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday tuy lang ti awan, bayad na niya ti among lumatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Baru Warimot. Dung dung wen kan ko, unay
Okay, tuloy-tuloy lang tatintay panagkakadwa panagdrangay ti programa tayo papagayam. Dahil ti kanta nga na poluan iti Agarapa Apka. Alauna 27, ti oras tayon. Sa balimampay nga ayog sunata itinakman Iroknoy isagot kada kayo papagayam. May antay kumati kurang-kurang ang makaabukay panagkaaman. Adu abyan tira marangan na lupabilgan na tira kesarik na. Okay, dero danti sa balipay nga sunata ginakman isagot kada kayo papagayam. Numampay permiti bara iti panawon. Alakat sagutan kay kaligiti sunsunatang makaliliwa papagayam. Nasam itkapsati ayat kawayano tauray lakay di musukat kinatungo ading balasang ikatem panagduwadwang aming kayat mo inaisagot ken ka nga ipaay nasam itkapsati ayat kawayano tauray lakay di musukat kinatunggo ading balasang ikatem panagduwadwang amin kayat mo inaisagot kan ka nga ipaay ading balasang tungekat pati kumaan kayat napudnutin ka ipaay naparagsak mo ni asawang mawayano san mo ngay tulog panakapukaw kaayat mo ading balasang ulitek pati kumaan saan akwarta gamgamam ta asawa napod mo ngayat ken ko na maibahay ito ket kasi ta asawang maagsamulay. Isut ka po na ukap sa kawayano di mo itulog amay spoil na paket mo amang katino inakaisang di iti upuping at parasitong alalaki ading balasang tungek at pati kumaan ayat na pudnutiin ka ipaay naparagsak mo ni asawang mawayano san mo may tulog panakapukaw kaayat mo ading balasang ulitek pati kumaan saan akwarta gamgamam ta asawa napod mo ngayat ken kwa na maibahay dito ket kasi ta asawang maagsamulay. Kadita, agsubsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Warimot. Pero mapagaya magsublinto ti programa tayo. Kalpasan lang kadigiti sumagmamano nga pamalagip tayo.
Manipod pa lang iti technical studio tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:32. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naibago oras yung kagayem karabsat, manipod dito News Standard Station RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Adto iti kadyo nga damag idatang oras. Nagkariti Universal Leap Philippines Incorporated agatangin da dagiti mula tabago ti Iliti San Nicolas. Inarami da ito itinasaong kumpanya kakabayatan ti panakitarip nung da karigiti Manalon ijay San Nicolas. Tinasaong kumpanya kahit maibilang ang multinational corporation tutok iti panagpatakkel panakailako ken panakaiproseso dagiti produkto at tabako. Manay dito inalawag ti nang ibagi ti nasaong nga kumpanya ani Mr. Marlon Kiskis nga ibasar dati standard dagiti tabako no kasano ti kaado ti gatangin da kabayatan na nagyaman ti lokal gobyerno ti San Nicolas karigiti Manalon iti dakkel a kontribusyon da gapo iti gapo ta isuda ti rason no apay nga dakkel ti mawawd a pundo manipod iti Republic Act 7171 when excise tax ti tabako. Dahil tadi kaudyo nga damag itatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL, Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:34. Hatid sa inyo ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule, Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Walang halong kemikal, kaya siguradong garantisado sa ating kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na. Itanong mo bakit, Doc? Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-una nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at 1 kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at 1 kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinakamaganda na pang-cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee.
Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na ako. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibilis sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kaubay sigurado, kaubay protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Boses ni Juan, pakingigan dagiti arang-eng, karirik na dagiti umili, opisyales ken bumarangay. Mangigan dagiti nagduma komento, diskusyon, kadagiti nagduduma nga issues. Boses ni Juan, mangigan dito yung RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak. Boses ni Juan. Thank you for this life. Siya ti Diyos ang mga ikat kadagiti basol mo, ket aramidek daytoy, gapo iti kinadiyos ko. Jakton isingir dagiti basbasol mo. Mensay di Kwaresmain kay nangigan, isagot kada tayo ni Honorable Angelo Marcos Barba and Family, Congressman, 2nd District, Province of Ilocos Norte. Awan maibati, amin agbalaygi. Diyos unay ti agnin. Sino magkakaguyod sa magsasaka? Agri, sa Agri, umagri tayong muli. Sa Agri, agrikultura, sandigan ng ating bayan. Buong bansa, nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri. Muling itanim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa Agri. Number 88 sa Balota. Political advertisement. Paid for and by Agri Portuguese. Flores Street, Ermita, Manila. Ispalenak o Diyos, iti pan nakabalin, dagiti nadangkes. Ispalenak iti ima, dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sika o Apo Diyos, ti ayan tinamnama. Mensay ti Kwaresma in kay nangigan, isagot kada tayo, dagiti sumaganad. Mrs. Elma Gabriel and Family, MSME Head, Province of Ilocos Norte, and Paway, Ilocos Norte. Mr. and Mrs. Mati and Domneri and Family, City of Batak, Ilocos Norte, former Provincial Librarian and OIC Education Office, Province of Ilocos Norte, and Honorable Attorney Luciano Caraang and Family,
Sangguniang Bayan Member, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Bless the Lord, Idalan nak o apo, nga agaramid iti pagayatam, agsipod taado dagiti kabusor ko, iturong nak amagna iti dalan mo. Mensa ti Kwaresmang inkaynaygan, isagot kada tayo dagiti sumaganan. ABC President Virgilio M. Calahate, Provincial Treasurer Josephine P. Calahate, former INEC Director and Chief Executive Officer Manager of JBC Consortium Joseph Berhel P. Calahate, INEC Director Vanessa A. Calahate, Georgine Verena and Jover Vansen Calahate, and Prieto family. Diyos unay ti Agnina. it's time to sing your song. Ibutos Engineer Albert Dagyuchua para Vice Mayor Syudad Tibatak. Batakin nyo ay pangpangruna na progreso, ay kaligagom na naratsakin na anus, na puno nga agserbi, may tumulong awan may dumduma sa pasapti, panagayat na alistot serbisyo na kasani Albert Chua. Iginat na dalo sa nagan para Vice Mayor Engineer Albert Chua. Ibutos Engineer Albert Dagyuchua para Vice Mayor Syudad Tibatak. Gagayem ken kakabsat at to'y di anak gayem ken kabsatyo. Konsehal Bobot Franco Crisostomo iti Syudad Abatak. Ken umaymanen agud unnoy kada kayo. Tainton matanunan iti aldaw apan nagpipili. Diyon tok maliplipatan kaday tinadayaw apalutayo abutusan. Konsehal Bobot Franco Crisostomo. Pailayon ang konsehal iti Syudad tayo Abatak. Numero 5 Dita Balutayo. Bobot Franco Crisostomo. Pailayon ang konsehal iti Syudad tayo. Numero 5 Dita Balutayo. Napadasanin iti napanagserbi, natulong, naayat, naasi, napakumbaba, kagunan na, alisto nga sa setgan. Bobot Franco Crisostomo para konsehal. Numero 5 Dita Balutayo. Ibutos tayo, ilayon tayo. Bobot Franco Crisostomo para konsehal. Numero 5 Dita Balutayo. O Apo, adyos mi, ipangag mo dagiti tattaom, ipakitam amay saka adyos, amamakawan. Uray no dino sa mida, gapo kadagiti basulda. Mensa ti Kwaresmang inkaynaygan, isagot kada tayo ni Honorable Dr. Medel Gawat and Family, Provincial Board Member, 2nd District, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:45. Tuloy-tuloy tintay panagkakadwa, panagdranggay. Dito'y palaing programa tayo, Baro Arimata Music Festival. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baro Arimat. Okay, di ko pa na-meet si Sir Ronald Domingo noong kumakanta ko dyan tuwing Sunday with Mr. Ed Dugay and Orlino Apari. Okay, tosto nga naga mo ka di madam. Di kita pagbagang matao ko, di kita kinagigidang ko dito'y DCRL ni Mr. Ed Dugay nga da DJ Milan Italy ni Mr. Orlino Apari nga ada iti sa bali nga biyagon madam malangot alia Florenda ket di kita kinagigidang ko dito DCRL di kita naimbag kaya nagasat nga malemtay amin karimat Sir Agraman tipat pateg mo nga pamilyang sorry nalalawak ita nagredwar ngamin toy apukok sang pet mi sir thanks God bless wala nagparedwar gamayam ni Mami Rosalinda Bumanglag wala talaga kasta lang at least adaka nakakamakam ka Mami Rosalinda ken kablawak man ni Compadre MM alag tawag kan Compadre MM okay pero hindi lahat ti color tayo. Hello, compadre. Naimbag nga malem mo. Naimbag mo sa malem mo, compadre. Nana, kumusta? Permiti pudot. Ang ngaron, kaya wala ka natagdagaan yung naorin. Alawala. Sige, compadre. Anat may pa di programa tayo? Ako hindi ko. Wala
Okay, yun, basta sika, compadre, go ahead. Okay, kumpadre, kasi kung nakablawan na kasi ang mamuti sa butak, kailangan ni Mami Carmen Sid, kasaway kan ni Aling Bilma ni Kalayam. Kan, hindi amin lahat nga makamuka na yun ni Ma'am Rhea Patahan, kasaway kan ni Ma'am Uboy de Hosto. Kan, sikat kumpadre, nang naroon natin ni Ibalasang mo kan ni business mo. Kan kablawan taman gayang kumpadre ni ating Frida Bapos kita barangay nagpakalam tawag. Kan kasi man balasa ang kumpadre nga tawag ka mambang nga oras mo ading. Balasa ay ni LC. Well, Awan, diyan mo baka dan LC baka napamit nagbakasyon di lugar da. Okay. Mun ding-ding sa kablawan tarang kumpadre. Alawan na, thank you compadre Okay, kumpadre silang patukamon tay paano ti Malanggon daw ang puso. Bueno, kumusta ka kanukunan Ate Vilma? Nagpadlaw ni Ate Vilma. Kita pakamusta ang kumpadre. Ding-dinggen nakatatta. Okay, thank you very much compadre Okay, kumpadre, thank you. Okay, ni compadre MM. Manipo diti Barangay 28 Lawag City. Hello anak ko Erwin. Apo ni kadigi kasin Erwin deta met Ate Vilma. Ket ni compadre MM dita Barangay 29 Lawag City. Ana aya ni Mang Jun Salmasan. Hello Mang Jun. Ay kasamatan ken ni Miss Tihani Alejandro. Dita Barangay dita Solsona, Ilocos Norte. Tayo yung Tihani, ita Solsonan. Mami Snackmet ni LC, alawal lang. Si ka LC, ni Miss LC Baliwak, agore ka man kitantaman, barbarang aga sumungbat. Si ka Miss LC, okay. Miss LC, ado di kita'y makamisking ka. Okay, watching from Solsona, kana ni Mami Chita Ongtobera, alawela. Hello Mami Chita, kumusta ka dita Solsona, Ilocos Norte, gagayem ken kakabsat mi ida. Okay, alawela, Miss LC Baliwak, anak kumusta kan? Anat ubram. Okay, alawala, Miss LC, anak ti ubram, ado ti makamisking ka tapa, di ka magkamkablaawan. Ana? Agding-dingig, sir. Ay, agsisiim ka lat tamat. Wala, sir. Ana, Artio Buram tata, Miss Elsie. Agtupin ti nakakawali na baan, sir. Apo, napangganaga, kasan ka na nakapudpudot? No. Ana, baka dawa... May pakas di trabaho. Wana, kaya na baka... Adda mangunaking ka nga mapamangakas ko na baka pilyan na paimet nga ro detay ko adda dot abot na. Na yidwa abot. Hala nga do abot na sir. Pati abot na. Sabali no ka jed ay jed nga dot abot na talot abot na gayam. Hala nga abot na pati. Ana talot abot na no ko Dai sir rekam san do jerwaran na duwa, di ba? Kaya kimap sa taunim mon. Kimap sa taunim. Kimapsot. Pasong batang ka LC. Idi sumrek ka, may maysa. Ngam idi rumor ka, duat nagroram. Idi sumrek ka, may maysa. Ngayon, di rumor ka, duat nagroramon. Tataklang magigdet ang salusod mo. Talaga si kasi. Thank you, MM ko na ni Ninang Carmen. Pakantam niyo man tayo anniversary. Kung wala mo ni Mami Chita, anniversary ka ba na? Ay, katwan, taabot-abot ko na ni Ate Vilma. Hi, Mang MM, kumusta ka ko na ni Ate Vilma? Katwan, agpepeso mat day pero ang angaw day usarami ay ararami dem innal daw. Idi sumrek ka may maysa. Idi rumor ka duwat nagruaram. Masarutan day jaya. No saan idi sumrek ka may mesat nagserkam. Idi rumor ka mabalin pa nga talot nagruaram. Na ang pagpananutan na
Di ba? Sir, mga dahito. Rida o Kentawa. Nagruaran na ko na to. Haan, may saka mo, Tate Vilma, di ba mo? Usosar rin pa tinaldaw, aldaw. Pasiblan, di ka gustosar. Dahil tinaldaw, ay naldaw. Di ka pa ikit palsiitan, no? Di ka gustosar ka. Di ba mo? Dahitoy. Si Rita Con, sir. Premium ka, no ka? Dahita ka mo rin, Mr. Premium. Denggam dito ka tang agpapayso mo, dadi bagbaga. Idi sumrek ka, may maysa. Maysa't nagserkam kung nakindi. Nga may dirumwar ka, talot nagruaram. No saan, idi sumrek ka, may maysa. Nga may dirumwar ka, duat nagruaram. Ibagakon. Pantalon ko na ni Ate Vilma. Okay. Ada ba gusto nga sungbat buwan? Pantalon, gusto. Di ba? Isuot mo dito pantalon, may mesat serkam. Ngamin ito rumor, di kita sakam, dua. Dot abot na. Kaya dito, diso, da jemet nga rod, idi sumrek ka, may mesa. Ngamin di rumor katalot nagruaram. Kaya ano nga rod, di ba mo, ni Ate Vilma naala na sa pantalon, sa short or sa pin. Ada pa sa bali pa yung answer na Ate Vilma, idisumrek ka, may maysa. Ate Vilma, ibabawi na ni sir. Han nga rod, ada pa yung maysa nga sungbat na. Ibabawi na ni sir, iba-premium na siya. Hanggang nga ibabawi. Agkat katawa ni Ate Vilma, amuna dahil may isang sungbatnan. Ana? Baka hanggang gusto-usar ngamin ka dahil di pa ka saluyusuyanin, no? Di ka gusto-usar. Di pa ang... Talawin lang, sir. Di mo pa anginin tabuksit mo. Okay. Namukon, yung may kaduwa nga, ano sunod mo? Ni Ate Vilma, naala na, madapay ti... panty ka no. Kaya bay sumat, talaga met idirom malaksin ta pantalon, short or sapin, iso ta panty pa kin brief iso met talaga met. Dajarot. Iso mo lang may kadungan na panuno. Adapay, dito pa nga rod. Idi sumrek ka may maysa. Idi rumor ka talo, ana nga rod. Idrumar kan talot nagwaramon. Ana? Ano ba to? Wala, sto ko nam. Di ba, di tingged na, intabadom. Tapos di duwang ima na. Di simrek ta ulom kiduwang imam. Aya talaga nga si KLC. Di naadalang ka manen. Dali ka makapailag. Mayat, napariirno ka kunana. Ay ni Ate Vilma hanggang agpampanti ko na. Ala ko, mablaw kang kata. Ay, ikan. Sige. Di ka kanain na kabagan na TBI. Ito, mariwagkat na sa balon. Tap no, isupay nga labaan ko nana. Ala, sige ko, mablaw ka. Talaga nga duwa. Makatagari ka, di kita piyak, di tayam mo, di kita manok. Makatagari, di kita manok tayam mo. Masilig na mabisindan. Adan tano si Pitenda. Alang nga rodan, kablaw ka, Nelsie. Kablawak na tayo nga, ang ding-ding niya yan, sir. Kinabibuyan, kasama kina si Vilma. Mag-oras mo ate. Kumusta ka? Kumusta ka kano? Sobra, tisutil na. Kumusta ka kano? Kung ni mga kumpad MM? Nagasamot ka, kuya. Anak, marugos kun sa tayramay kun elek. Aba, anat obra mate bino, agapas ka. Oy, badit agapas ko ta Martes Santo. Okay, awanin, LC. Awanin, sir. Sir, patakaruman DJ. Tanga lollipop, sir. Ay, lollipop. Ay, nakitak ni Jonalyn sa kuko. Di na minsan nabigat. Nalasbang latang madama anak nan siga. Nanay nga rod, sir. Ana? Nalasbang lata ni Jonalyn sa kuko.
sir na siya, sir, ta nakita bisuna. Wan nakita, agro oray tilugan na iding ang pinukkawak, tibaliw mo kasi ko. Agi awanin. Ano pang ka... Haan, idi umayak agubra ditoy, nalabsak ang jet terminal nga mapanjay, nagbakalan batak. Di ba, taga nagbakalan batak isuna, wen. Jet terminal nga, may mesa terminal nga minti para nagbakalan kin para bawa west. Malablab sa ano ka numayak dito itibigat. Okay, awanin. Awanin, sir. Thank you, sir. Okay, bye-bye. Sige, ni Miss Elsie Baliwag. T-shirt idol. Elsie mo, kumusta ka? Kung nanatoy, alawela ni Mami Chita. Alam mo ito, bubram dita mo, sulsuna si ka Mami Chita. Ano bubram mo dita, sulsuna. Okay, kung nanapay dito, kumusta ka kano, kung nanlabless ka. Alawala. Hi, Ma'am Chita, ung toberam. Deta labless na yawawanan, di na mo lublubong na detan. Awan nga tatay sa lapidingan ni Joanna Soko. Ada dakil pala, detay... dakil pa lang detay detay seeding na Ate Bilma isupay lang. Okay. Rosalinda Bumanglag, hello mami, I'm good po. Ni Cousin Julie. Nagsisiim ni Cousin Julie gayam dita. Ana, kumusta? Di ka kway sinong batantay sa ludsod ko. Kumusta tahong kong nanapudot na lamis wano ana. Happy watching LC, kumusta? Ingat lagi, God bless ko na ni ni Mami Rosalinda Bumanglag. Okay, tiyo rin datay kid daw ni Compadre MM. Datay kano kanta ni Gina. Manang gundaway a puso. Apay kumpadre. Adalang gundaway ta pusom. Pauna yan na yan. Apay impalubos nga. Ginundawayan ng puso maya. At tiyo rin kagayam kabsat ni Gina Ventura. Taisut ka mga luat a parikot ko, etiwiwaen na numalmal day tuy puso. Tinutupang kinalukoy ko, inawat mo, dayta ayat mo, kapiamok sikakit na puno, tanagsamit na gita balikas mo. Gagayam ken kaabsat ni Gina Ventura. Okay.
Kunana pa dito, happy watching Marichita Ong Tobera. Ingat lagi. God bless ko na ni Mami Rosalinda Bumanglag. Ay, nabara kasin. Medyo sumro pa'y darak ngimato. Bigla-bigla tiyempo kasi. Ay, kasta na. Oray dito ay nakabarbara. Nakabarbara dito. Okay, alawal na. Ay, kaslamet na dito. Ay, ang nabara dito Hong Kong. Okay, kunana pa dito. Hello, everyone watching in California. Kunan ni Madam Marjorie Belong. Agbantay ti pesto mi. Ti cake ken pandesal bisite anak ko nga agkampanya sige alawal la ay kasta kasameten awan nagroran na nga talo nga abot isu ginundawayam mang adi mang ading kunanad tay alawala awan ruwaran na nga talo nga abot isu ginundawayan dan mang kunanad tay alawen. Okay, pasyal ka ulit pag may pag may time po kayo para ma-meet nyo po na po. Sige ay kunana kayem ken ni Madam Malangot Alpiamba Florenda. Okay. Hello Mari Rosalinda. Okay. Sir tay anak na detoy. Sir tay kanyak nga narigat timang lipat. Alawal la, marigat timang lipat ka no. Kung na pa dito, hello Mari Rosalinda, bumangla, good PM, happy watching Mari ko. Kung na pa dito ni Mami Chita. Mayat ti agapas ading oray ta. Imadino awan, isa ang tayo tawan, isa ang alawan sige. Okay, nga rod. Yan pa kayo magsublinto ti programa tayo. Kalpasan ka nagiti when yung tayo tapugan iti maudin. Nga oras ngayon tayo panagkakadua papagayam. Mauding oras na ti parikot ken pa magbagay. Tayo ito ibasan. Ti Daniel in patulod ka tayo ni MS Carmen Sid. Okay? Aga sublita ito kalpasan ka nagiti sumagmo na pamalagip manipod ti technical studio. Baru Warimot. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:04. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yo gagayam kirabsat manipod dito news center ti estasyon RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Adtoy ti kaudyan nga damag itatang oras damag pailaeng manipod iti lugar tayo. Na inuminar ti Barangay Ono iti Lawag City para iti lupong taga-pamayapa Incentives Award wenno ti LTIA regional level. Dahito iti namuan ken ni Miss Charis Garma may dadaulo ti Department of Interior and Local Government iti Lawag kunana kalpasan iti validation nga insengkat ti opisina da ket ti Barangay Ono ti Lawag tinapili dagitoy na nominar para iti nasauwa pamadayaw kunana at ti criteria iti panagpili iti nainuminar ket iti napintas apan nakaimaneher dagiti pondo iti barangay pan nakayuswat analaing dagiti maangay at taripnong pan nakaisumitir dagiti sports iti umnong oras ken dadumapay kunana nagasat tinasao barangay gaputa isu manen ti mangipresentar iti Lawag City iti regional level gaputa amin na criteria ket ken requirements ket naaramid dagitoy mangnamnaman ni Miss Garma makagunod man wenno makagunod man dagito iti pamadayaw iti regional level tapno ada iti pakakitaan dagito iti naiget apan nagtrabaho da iti bukod da barangay ken kasameten mamagbalin nga pagtuladan dagiti sabsabaling barangay ditoy Ilocos Norte. Dagita ti kaudyan nga damag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 6 minutos kalpasan ti oras alas 2.
Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Tawi dakdak no umay agpaagas. Inam nga tawenin daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nanggid ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod nagusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. The double whitening tea papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This song is brought to you by M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. Lahat sigurado. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata, sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Insalakan ken inayban na tayo ngagbalin at tawna. Sana gapo itinaramidan tayo. Diliket kaputi bukod na panggep ken parabor. Inted na ratay dato ya parabor babayan ken ni Cristo Jesus. Sakbay ti panakaparswa ilugo. Mensahe di Quaresma dandanan kada tayo ti Omnico Natural Resources Incorporated. Babayan ken ni Mrs. Alma ko iti ili ti Crimao, Ilocos Norte. Diyos ti Agni. Kunati apo kadagiti tao na, intun dumteng ti tiyempo nga isalakan kayo. Paraburan kayto, ket sungbatak to, ti asogyo. Aywanan, ken salakniban kayto, ken aramaten kayto. Mensa di Quaresma kay nangigan, isagot kada tayo ni Honorable Jonathan Wasan Turalba and Family, Provincial Board Member, 2nd District, Province of Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Thank you for the cross, Lord. Idaydaya ko ti Diyos, gapo ti kararag ko inna impangag, ket di na imbabawi tinapudno ngayat na kanyak. Mensay ti Quaresma kay nangigan, isagot kada tayo, dagiti sumanganad. Mr. and Mrs. Manny and Agnes Diga and Family, Washington, USA, Barangay 5, San Nicolas, Ilocos Norte. And Mrs. Meli Ortega Lagundino and Family, Provincial Treasurer's Office, Province of Ilocos Norte, and Bangi, Ilocos Norte. Ti
Diyos ti mangidaldalan kadagiti pinarswana, ti biag ti tunggal tao, adda ti pannakabalin na. Mensay ti Kwaresma ang ingkay naigan, isagot kada tayo ni Honorable Alan Humphrey B. Pedro, former Barangay Chairman and present Barangay Kagawad, Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Diyos unay ti Agno. Idir iyo, da kayo amin alaga, ti pagdaydayawan iti apo. Itag ayo kanagiti kanta, kendir iti rago, agkanta kayo, mangidaydayaw iti apo. Mensa ti Kwaresma ingkay nagkan, isagot kada tayo, dagiti sumakanad, Police Captain John Medina and Staff, Chief of Police, PNP, Dumalneg, Ilocos Norte, and Police Major Carlo Abing and Staff, Chief of Police, PNP, Pagudpod, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Nadano ng manet, diintay pa nagpipili. Ibotos tayo, James Paul Castro Nalupta, a parabukal, iti may kadwa distrito dito Ilocos Norte, na tenleben ti serbisyo, kenadong ti kapadasan na iti panagserbi. James Paul Castro Nalupta, parabukal, numero 4, dita Baluta. James Paul Castro Nalupta, boses dagiti bumarangay. Ibotos tayo, isubli tayo, iti pagpandayan linteg iti probinsya. James Paul Castro Nalupta, parabukal, numero 4, dita Baluta. Ibotos tayo, James Paul Castro Nalupta, parabukal. Summer na naman, kaibigan! Kaya't kaliwat kanan na naman ang mga promos! Dito ka na sumali sa K-Summer Deals and Prizes ng K-Cervico! K-Summer Deals and Prizes mula April 1 to May 31, 2025. Get a chance to win the following prizes. First prize, Beal Sol I 125. Second prize, Acer Travel Mate. Third prize, LG Refrigerator. Fourth prize, Oppo Reno 10 Pro. Fifth prize, Panasonic TV. Sixth prize, LG Washing Machine. Seventh prize, Haya Cooking Range. And the grand prize, trip to Bohol for 4. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat kayo. K-Summer Deals and Prizes. Raffle draw. May 54 peso down payment on selected appliances. 0% interest on selected gadgets and appliances. Cash discount. Exciting freebies on selected appliances. K-Summer Deals and Prizes. Raffle draw will be on June 14, 2025. Visit our page for complete details. For DTR Fair Trade Permit Number FTEB 219143 Series of 2025. Ti K-Cervico Batak, ket masarakan iti Marcos Highway, Batak, Paway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken ti Brasna, iti Ili ti Banna, Ilocos Norte. Ken Pinili, Ilocos Norte. K-Cervico. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:14. Padaanan yung ti programa tayo, parikot ken pambagbaga. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ingkayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga.
Beno papagayam. Balbali ngayon kami kubablaw ka na kay Tia daytoy nga malem. Malem iti Martes. Martes sa Santo. Inka mer di sangpay ka na kayo ti programa Parikut ken Pamagwaga. At di palang tiraken gayam yo timonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. Iti biyang ti Master Control. Ni Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Madamdama, dito ibasa ti nagiti Daniw. Ngayon tayo naawat papagayam. Okay, ko na to, agibasa tayo mga kadigiti pakamlaw dito. Ikaw to, hello Mari Rosalinda Bumangla, good PM, happy watching Mari ko. Kung nato ni Mami Chita, ung tabera. Kasameten, kantoy. Sige. Sir, request ko man tayo narigat timang lipat. Thanks, God bless ko na ni Mami Rosalinda. Okay, kablawak, di gito'y kadwak nga gap-gapas ading da Michael Angelo de la Cruz ken Sandoval. Alawen, thank you. Beno, papagayam, palubos yo. Sagutan kayo man nga ro diti may isang sonata. Dapat ito ikadtoy, thank you ti kanay nakablaaw mo kada kami kumpad, request ko man ket Dorina. Thanks again ko na ni Kumadre Cristina Makatumbas. Okay, kumasakay dito iliti San Nicolas, Ilocos Norte, dito pa San Pablo. Kasama ten kablante pa ni iti pamilya ni paring Albert Marquez Jr. ni Tata Rohel ken ni Nana Rusi Rigunan. Dito yung barangay nagbakalan dito yung syudad ti Bata. Kasama tayo dito ka barangayan tayo dito barangay Bawa West, dito Balay. Kablakman ni Mrs. ko ni Marian ken ni Asayla, ni Auntie Mirna, ni Uncle George, ni Auntie Mirna, ni Ninong Ben, ni Ninong Ruben, ni Ninang Ami, ni Kuya Virgilio Biernes, ni Tata Julian Padolip. Amin nakabarangayan tayo dito barangay Bawa West. Also to our barangay chairman Salvador Caroy. Ni Manang Emeline Butay de los Santos, ni Manong Edward, ni Tata Avelino, ni Nana Anesita Butay. Ken kasamitan kablaon tepay ni Apo Kapitan Emmanuel Bayangos, ni Apo Kapitan Reventura, dito barangay Dariwdiw. Beno papagayam at ordan ti panglukat tayon nga sonata papagayam at ti madati kanta ni Ate Vilma. Ti kanta nga napauluan ni ti Kari. Sa pula dagidi nasamit nga kari wansak sa pula di ayat nasudi gapot iya adayo o biag ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamet nasamit unay nga ayat mo kanya
nasamit nga kari. When sa pulet di ayat nasudi gapot iya adayo o biyag ko dito'y sibay ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sabay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamit nasamit unay nga ayan mo kanya sabay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamit nasamit unay nga ayan mo kanya sabay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y Bena babagayam, detarod ti Sonata Paluan Kari. Kung na dito ay kablawam dito ay okay. Thanks again, isagot ko man dahil nga kanta kini Mami Carmen T.Y. Castillo Sid, also to Mami Felia Justo. Thanks to Mang Orlino Apari and Toyo Ading for that song. Mabuhay ang Baro Arimata with the Mega Mix Singers. God bless you all ko natin ni Ate Vilma. Kini Mami Minda, Pasko Kadyente. Hello Mami Minda. Okay, tema ni Patokar pa, dati request ni Comadre Cristina Makatumbas. Kasangwa ng intay basa dati Dani ni Ninang Carmen. Okay, te request na. Agi Patokar tayo ka, di kita request yo. Keta aduunay. nagamamutan na minsan jay salan duri na tinagan mo kasting nat dasbang mo sipod idin sapsapulen ka makatal na nuawan ka indatun ko ayat ko pusong metin talek mo huwading nagamamutan na minsan jay salan duri na tinagan mo kasping nat dasbang mo sipod idin sapsapulen ka jak makatal na nuawan ka indatun ko't ayat ko sumetin talet mo
din tiayan mo. Agsubli ka dito'y sibay ko. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Sa din tiayan mo. Agsubli ka dito'y sibay ko. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Duri na sa din tiayan mo. Agsubli ka dito'y sibay ko. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam. Okay, kablante man pwede kita ay so aming agbuy-buya ken dumdumngeg, okay? Pananatoy, hello everyone, naimbaga malimtay amin nga agbuy-buya ken agdingdingeg ko na ni Karimatay Charles Navarro, ni Mami Minda Pasco Cadiente, okay? Thank you na ko Bilma Makabiyog, Michael De La Cruz and Dubal ko na ni Ninang Ofel, okay? Beno papagayam. Agas
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15-in-1. Doc Herbal Coffee 15-in-1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15-in-1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumit na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. Ang probinsyano, idol ko, basta Promilody. Ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, sisentang sa balota. Ang probinsyano, number 60. Ang probinsyano party list, basta Promilody. Political advertisement paid for by Ang Provinciano Party List, Manila address 15A Scott Raleigh Street, Barangay Laging Handa, Quezon City by John Moises Briagas, Benny Imperial Street, Legazpi City. Itibiyang mi namnamayan mi agbalin kami analinteg iti matang Diyos. Pabayan iti panakabalin ti Espiritu. Gapo iti pamati. Mensahe ti Quaresma dandanon kita tayo da Honorable Sandra Tan Cabreros, Municipal Vice Mayor, Limao, Ilocos Norte. Di mabasa ket naadaw iti libro dagiti Salmo, kunana, nagasat dagiti agbuteng ken iti apo, wen nagasat dagiti agbyag kas mayan nurot iti pagayatan na. Mensahe ti Quaresma, isagot kada tayo ni Mr. Blue Murders and Family iti syudad ti Bata. Diyos unay ti agdina. Of the goodness of God. Thank you for the cross, Lord. O apo, iti kinaimbag ti di agbaliw nga ayat mo ipangagnak. Iti naindaklan apan nang nga asim taliyawen na. Mensahe ti Quaresma ang ingkay nangigan, isagot kada tayo dagiti sumaganad. Honorable Cheryl Bromeo Tabangay, IPMR Representative and ex-officio member, Sangguniang Panalawigan, Province of Ilocos Norte, and Mrs. Noraline Boque and Honorable Rolando Boque and Family, Assistant Provincial Treasurer, Province of Ilocos Norte, and Bintar, Ilocos Norte. Diyos unay ti agngina. Wash me in your cleansing. Ispalenak o Diyos, iti pan nakabalin, dagiti nadangkes. Ispalenak iti ima, dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sika o apo Diyos, ti ayan tinamnama. Mensahe ti Quaresma ingkay nangigan, isagot kada tayo, dagiti sumaganad. Mrs. Elma Gabriel and Family, MSME Head, Province of Ilocos Norte, and Paway, Ilocos Norte. Mr. and Mrs. Mati and Domneri and Family, City of Batac, Ilocos Norte, former Provincial Librarian and OIC Education Office, Province of Ilocos Norte, and Honorable Attorney Luciano Caraang and Family, Sangguniang Bayan Member, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti agngina. Naindaklan ti panang asim o apo, ikan na itibiyag, amayalubog iti hustisyam.
Mensay ti Kwaresmang ingkay nangigan, isagot kada tayo. Ti Sebastian Barbershop iti Barangay Valdez, City of Batac, Ilocos Norte. Ken ti Aquabis Water Station iti Barangay Kilingsor, City of Batac, Ilocos Norte. Managed by Sebastian Angelo Kidang and family. Diyos unay ti Agnina. I come before you today. Imawagak iti Apo, ket sinungbatan na, inispal na kadagiti apagbutbut nga. Mensay ti Kwaresmang ingkay nangigan, ket ipaay kada tayo, dagiti barangay officials iti Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Babaen ti Panangidaolo ni Honorable Romeo T. Bagawisan. Thank you and God bless. For all you've given to me. At tuyen kailian, ti anak ken kapsatyo, James Paul Goro Castro na Lukta, iti subli a para vokal iti segundo distrito, numero 4 iti Balota, Ibutos. Wen gagaygem ken kakabsat, isudayta ni James Paul Goro Castro na Lukta, umay agot undoy tinananay a suportayo, ket tanapateg a butos yu, di yu kumaipaida. Inton Mayo 12, James Paul Goro Castro na Lukta, isublitay kumaisuna a para vokal iti segundo distrito, number 4 iti Balota, James Paul Goro Castro na Lukta, iti ito amin, Ibutos. Ibutos, Engineer Albert Dagyuchua, para Vice Mayor, Syudad ti Batac. Batakin nyo ay pangpangrona na progreso, ay kalikago na naratsakin na anus, na puno nga agserbi, may tumulong awan may dumduma sa pasapti, panagayat na alistot serbisyo na kasani Albert Chua. Iganat na dalo sa nagan para Vice Mayor Engineer Albert Chua. Ibutos, Engineer Albert Dagyuchua, para Vice Mayor, Syudad ti Batac. Di tayo tulip-lipatan na butusan, Blue Martyrs para konsehal. Ken Blue Martyrs, namnamain yung to, itinapudno a pinagserbi. Blue Martyrs, numero 11 ti Balota, kinapudno iti pagrukuda. Ibutos tayo ni Blue Martyrs para konsehal, Syudad ti Batac. Blue Martyrs, di hintay mapagtagang, ibutos para konsehal. Blue Martyrs para konsehal. Gagayem madagpi manentay tao nga mapagtalkan. Gagayem ken kakapsat at tuy manentay sa laklib ken kalasagi ti babay. Kishel galakgat pungtilan, ilayon tayo manen. Para konsehal iti Syudad ti Batac, numero 16 ti Balota. Sangsang kamay sa tayo manen, para kini Kishel galakgat pungtilan. Itultuloy na nata iti pinagserbi na katatayo. Kishel galakgat pungtilan, numero 16 ti Balota. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batac, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:41. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula-sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DCRL Radyo Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga.
Pero papagayam itiada ito yung kanito, intay tultuling rod ti programa tayo, parikot ken pamagbaga. Intay yung rod din sigidan nga basa papagayam dati Daniw. At medyo bumasiten deti oras tayon papagayamhan nga umado no diket bumasit deti oras tayo sa ado digitay commercials tayo papagayam panawin na ngamin. Meron iti deti kung daway intay ni basa deti okay madamdama sublianan tayo ito digiti pangablaaw yu taintay pay basa deti Dani deti Dano manin ni Ninang Carmen Sid gagayem ken kabsat apo talagang agsarunon digitay Daniw nga ipatpatulod ni Ninang Carmen alaket namnamaik Ninang Carmen adado pa digitay inka ipatulod iti programa tayo kablaon tayo man pay gayam ni pagayam tayo nga Victoria Digay diti barangay San Pedro iti syudad ti Batak may sapay kadigitay naayat nga agipat patulod ti Daniw na kasametan ken ni Ma'am Imelda Toledo ani po diti Isabela kasametan ni digitay taga Claveria Cagayan nga agipat patulod ti Daniw da ken kasametan ni Ma'am Melody Laureta Aguinaldo aniud pa lang iti Isabela ken kasamatan ni Apo Kapitan Oswald Ancheta Valente dito'y barangay Kumkumloong Corimao ken kasamatan ni Manong Joseph Pedro dito'y barangay 20 Ermita Lawag City ken amin nga agipat patulod diti Daniw may naganan kayo man ken saan benatero den ti Daniw ni Ninang Carmen ti Daniw na nga napaulwan iti iti na minsan sinarungkarang ka. Daniwan ka, ayat ko. Itinaminsan, sinarungkarang ka. When itinaminsan, sinarungkarang ka. Anya na ragsak ko, saan ko, amasaba. Iti sa kaanam, kasarsarita ka. Ngemdi ka simungbat, awan nangigakken ka. Iti na minsan sinarungkarang ka. Nalapunos senaay, tuy pusok na paay. Nalaw atanap ni iliw, kasubog a puswak. Dagos anagalinono, limned ni ragsak. Iti na minsan, sinarungkarang ka. Arbis ni lagip. Ibartaykot nalawa atangatang. Sadyay pirsayek, dagensen barukong. Amang lemmes, di mabubos aleddaang. Iti na minsan sinarungkarang ka, rag utoy pusok. Baring matimudkot, timek mo. Bayakabak alon ni segga, nagtungpal, nagmudo. Ken ka dito'y pusok, santo amaros. Ti pa nang ipateg ko, ken ka. O ti pa nang ipateg ko. Daniwan ka, ayat ko. Pero papagayam deta nga ro diti Daniel ni Ninang Carmen Sid dito barangay San Julian dito syudad ti Batak. Okay, good PM Karimat Ofelia. Just enjoy watching ko na nadtoy ni Mami Chita. Okay, pag nakauwi po ng Ilocos ko na ni Madam Malangot Palia Florenda.
At yaro din ti pasurot tayo sonata ti Daniw na papagayam ni Ninang Carmen. Ni Miss Leia Marpataray, Timek. May saang laing ananungan, napngan liday, paukong ko, yeban yan, aragsak ko, itinamigap, timin mo, sikaman, inalingan ko, ket sikatay, sinapul ko, no sa dino, alugar kayan mo, kasi di kami kayaw, kayan ko, kita natin ang kita niya na nagsak ko, tasikat ay nadunggo, kinsikat na nailo, sabay na bintang patingga, tinasayat panapagayam ka, tasikat na paidoma, dito'y lubong nga pagkarkarawan ka. Sikaman, inalingan ko, ket sikatay, sinapal ko, no sa dino, alugar kayan mo, kasi di kami kaya, kayan ko, kita natin ang kita niya na nagsak ko, tasikat ay nadunggo, kinsikat na nailo, sabay na bintang patingga, tinasayat panapagayam ka, tasikat na paidoma, dito'y lubong nga pagkarkarawan ka, kita natin ang lumuwa, kita niya na nagsak ko, tasikat ay nadunggo, kinsikat na nailo, sabay na bintang patingga, tinasayat panapagayam ka. Beno papagayam, detarod ti sonata nga napauluan ni ti Timek, madid pa lang kini Miss Leia Marpataray. Okay. Ti arodan ti sabalipay nga nakidaw nga sonata papagayam, digiti hantayon nga maia patukar ket patukar tayton
iti sumarsaronong gundaway ngayon tayo panag-programa. Okay? At yaro na dati kid daw yung sonata. Dati sonata nga napaulwan iti narigat timang lipat. Okay? At yun dati narigat timang lipat. Para kadakaamin namin na sa ngapada. Paborito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Kid daw pa ni Mami Chita Ong Tobera. Pinili
Alawin papagayam, detaro detay narigat timang lipat. Okay, teoren ti pangrikep tayon nga sonata papagayam ha. Okay, deto yan. Detoy kaligitihan ko nga na ipatukar nga ti request na adanto ti maminsanin ata talaga nga nagado digiti request yung amin. Ante pa nakaibasan ti sabali pa nga daniw papagayam. Okay? Ato yan ti sabali pa sonata ayat anapudno. Isagot man kini manang Emeline Bute de Los Santos. Kasama ni Mother ko Mrs. Belsita Domingo dita Barangay Calaya. Ma'am Fe Aquino, happy watching. Makapagsina anyaman ti pakapadasan ta engenggan at panagkuykuyog ta niyayat nga napudno iten at talating at ti bagyo baliw uray paikapno ayat pinpaay ti Diyos sa po. Alawen kagayam kalabsat alakarod dito kung daway nga agyaman ken na pumakada ket sapay kumata nakaipaayek man ti sangkabasit ngayon kay nagliliwaan naglinglingayan iti daytoy nga aldaw iti Martes Santo nanipod pa itay oras ti alas 12 agpapan iti daytoyan nga oras. Nakadwa ka nagserbi ti biyang ti Master Control ni Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda sa Jan Ken. Siyempre, ito mo ti biyang sapay kumata ni Ronald Domingo. Okay? Kananad to, sorry sang pet me. Recognition to'y apokok anak ni Maricon. Alawela, thank you very much, Mami Luming. At least nakakamakam ka. Alawen, thank you very much kadi sa amin nga nakipagpaset manen iti daytoy nga malem. Kikita tayo tumanin iti sumarunong nga gundaway. Ni Kumadre Marisa El Menor, masakay medita Hawaii, ni Mami Minda Kajente, kani Inang Maji Tunak dita Hawaii. Happy watching. Kada kay amin nga sangapada. Babay na po. Ken aganan na tayong kangkanayon nagasat nga Martes Santo tay amin as sangapada. Naimbaga malem tayo amin nga sangapada ko na ni Mami Luming. Okay? Bye-bye. Aganan na tayo kangkanayon.
kati inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda